Welcome to YS Online. Ako po si Sensei, here to teach you numbers in Japanese. For our lesson today, mag-aaral tayo kung paano magbilang ng numbers from 1 to 10,000. In our previous videos, pinag-aaralan natin ang Hiragana and Katakana. Check the links in the description box below to do a quick review para mas madali nating matandaan ang lesson natin ngayon. Tandaan natin na magsulat tayo ng notes sa notebook natin para madaling maalala ang mga natutunan natin dito. So, ready na ba kayo matuto ng numbers in Japanese? Alright, let's begin. Alright, so mag-umpisa tayo sa 0 hanggang 10. Sa Japanese, meron tayong 0 or de, 1, 2, 3, 4 or 4, 5, 6, 7 or 7, 8, 9, and 10. Kung mapapansin natin, may dalawang pagbasa ng numbers 4 and 7 natin. Bakit kamo? Depende siya sa kung saan natin gagamitin, kaya memorize lang natin ito. So, for shi and shichi, ginagamit lang ito sa one section. Bale, hindi na gagamitin ang shi or shichi pag nakaabot tayo sa tens or hundreds or thousands. Napakadali lang ng numbers in Japanese, I promise. And kung mahirapan man kayo, be sure to watch again hanggang magets natin. Okay, so after ng 0 to 10, madali na lang ang mga susunod. Kasi pagkatapos ng 10, wala na tayong additional na pag-aaralan pa. Ipapagdugtong-dugtong lang natin ang mga numero sa tens, hundreds, thousands, at higit pa. So, tignan natin ang ilang examples para hindi tayo malito. Halimbawa, 11 or 11, no? Sa Japanese, dudugtongan lang natin ang ju or 10 at ang ichi or ichi. So, ang 11 natin is ju ichi. So, kung bibilangin natin from 11 to 20, we have ju ichi, ju ni, ju san, ju yon, ju go, ju roku, ju nana or ju shichi, ju hachi, ju kyu, and ni ju. So, tingnan natin ang ni ju. Kung mapapansin natin, dinugtong lang natin ang 2 and 10 in Japanese or dalawang 10 in Tagalog. So, ganito talaga ang pattern ng pagsabi ng numbers in Japanese. So, kung titignan natin ang pagbilang ng 20s to 30s, magiging ganito siya. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 30. So, siguro naman gets na natin kung paano magbilang in Japanese, no? Para sigurado na gets natin, let's try saying 45 in Japanese. Okay, so for 45, meron tayong 4 tens and then 5. In Tagalog, 4 na 10 at 5. So in Japanese, sasabihin natin ay 45. Madali lang siya, no? So tuloy-tuloy na yan hanggang sa 99. So make sure na i-practice natin gamit ang mga notes at quizzes pagkatapos. Next naman, pag-usapan natin ang hundreds and thousands in Japanese. Ang 100 sa Japanese ay hyaku. Notice natin na ang pronunciation ay hyaku. Hindi siya hiyaku. Ang spelling niya ay hi, yoon ya, and ku. Kung kailangan natin ng refresher para sa mga special sounds katulad nito, check out the links to our previous lessons below. Anyway, so konting difference ang 100 sa pinag-aaralan natin so far, bali hindi na siya ichi hyaku, no? Hindi siya katulad ng English na 100 or sa Tagalog, 100. In Japanese, understood na hyaku is 100. Pero pag lumagpas tayo ng 100, halimbawa 200 or 300, doon tayo magdadagdag ng numbers sa unahan katulad ng sa mga tens, no?
So, let's say, for example, magbibilang tayo ng hundreds in Japanese. That will be hyaku for 100, and then nihyaku, sanbyaku, yonhyaku, gohyaku, ropyaku, nanahyaku, hapyaku, kyuhyaku, and sen. Last is sen. Kung mapapansin ninyo, nag-iiba yung pagsabi ng 100 kapag nasa 300 tayo, no? May special rule ang pagbasa ng numbers kapag 300, 600, and 800. So, memorize lang talaga yon. So, sa 300, sa Japanese, hindi siya simpleng sanhyaku, no? Sinasabi natin ay sanbyaku. Sanbyaku. Pagdating natin sa 600, nag-iiba din siya. Hindi siya ulit rokuhyaku. Ito ay nagiging ropyaku. Ropyaku. Para sa 800 naman, katulad siya sa 300 at 600. Meron tayong special pronunciation, no? Pansinin natin na yung hachi, 8, hindi natin sinasabi na hachibyaku or hachihyaku. Kapag sinasabi natin ng 800, nawawala yung chi sa hachi at na-extend yung ha. Tawag dito ay chokuon. So, ang 800 ay magiging hapyaku. Hapyaku. Now, if you need a refresher on this, again, check out the links in the description box below. Okay, so try naman natin mag-practice ngayon. So, kanina we said 45 is yonjugo, right? This time, let's add 600 para maging 645. Alam na natin ngayon kung paano sabihin na 600, di ba? Ropyaku. Ang kailangan lang natin gawin ngayon is ipagdugtong natin ang 645. So, bali 645 is ropyaku yonjugo. Easy lang, di ba? Okay, so ang last natin today is the thousands. So, mag-umpisa tayo sa 1,000 or sen. Katulad sa hyaku, hindi na natin kailangan ilagay ang ichi bago ng sen dahil understood na that sen is 1,000. So, kung bibilangin natin ang thousands in Japanese, that is sen, nisen, sanzen, yonsen, gosen, rokusen, nanasen, hassen, kyusen, and ichiman. So, tingnan natin ang mga exceptions again na sa pagsasabi ng 1,000 sa list natin. We have sanzen and hassen. Again, sorry but memorize lang natin ito. Yung 10,000 or ichiman, sa next lesson na natin yan tatalakayin, kaya wag mo natin pansinin for now. So, ituloy natin yung number natin kanina sa 645, no? Or ropyaku yonjugo. Dagdagan natin ngayon ng 8,000 dito para maging 8,645. Kung susundin natin ang pattern natin, ito ay magiging 8,645. Ang dali lang ng numbers in Japanese, di ba? So, pag nasanay na tayo, sobrang dali lang yan, I promise. So, para sa practice natin, try natin isulat ang numbers na nakaspell sa screen in the comment section below. First, we have 8,311. Second is 3,874. And last is 2,633. Alright, so that's it for today's lesson. Next lesson, tatalakayin natin ang ichiman or 10,000s until hyakuman or 1 million. Thank you very much for watching as always, and I'll see you guys in the next lesson. For YS Online, my name is Dice. Ja, mata ne! For all our YS Online members out there, we have quizzes and other review materials for you, so be sure to take them so you can pass the JFT A2 Basic Exam, the JLPT, the NAT-Test, and the J-Test.
or any other language exams out there. If you're interested in becoming a full member for our YS Online program, check out the links at www.ysnlc.com. Thank you very much for watching as always, and if you like this video, be sure to hit that subscribe button and share this video with your friends. I'll see you guys in the next lesson.